Hey, what's up mga kulira? Panibagong araw, panibagong vlog na naman, no? So karon nagbabalik po tayo sa vlog kasi sobrang busy guys. O sa ngayon guys, samahan nyo kami mga kasi tao kayong kasi tagalog maghabwa. Magdiskarga kami ng mga kuan guys, mga Ajinomoto, mga bitsin guys. Yung Bring it back. mga seasoning kasama ko ang aking papa at saka aking uncle at saka aking barkada si Uyong. So karon guys, sana samahan nyo kami guys. Let's go. So Uyong lang. Meanwhile, So guys, antay lang kami ng call guys para makapunta na kami sa loob guys. At saka mag-discarga na kami ng mga kargamento guys. Chill lang muna tayo guys and kwentuhan sandali. Kwentuhan lang konti. Pinakatakot ng kwan daw. Tepoy. Dito ang story. Pagkain na size. Nalakaw may City. Nabot mo ito mga alas 8:30. Biyahe mo ito rin. Tama lagi. Wala mo na pitrap pa sa'yo. May ito ako. Pag ako ito, sugdan naman ito dyan eh. Magsugod. Ako na nasa City din. So guys, welcome back sa ating vlog guys. Sa karon guys, ang vlog natin gawin guys, mag-discarga guys. And gusto ko lang share sa inyo ang aking sideline or part-time job. Vacant, anong tawag dyan, basta sideline na trabaho guys. What's up guys? Paulit namin guys. Babalik mo na si Uyong, si Uncle Driver. Kami sa mga Kutsi niya. Tama ba naman guys? Sinitrap. Ay, hindi na tawag ito ko. Kapag nagkakagi mo. Iya, Sila dyan ba? lang. Dyan lang. Ano ba yung gano'n niya? Oo, shortcut na doon lang. Hindi mo traffic din. May auto guys, ang oras na ito ko lang kaya alas 10. Alas 11 na dahil. Wala na may namin kuhan. 36, wala na may karoon. Mga napag may bluto may sudan guys. Bukan nun. 3 AM challenge. Ayo Gigi. Ay, pagod bang mag-isip sa nina ba? Ha? Nagkulto. Kulto is coming. Sun City man may kulto diri. Ang kulto naraman sa mga daghang balay. Scorpio diri. Scorpio tayo sa baka. Ulan ba? Ulan. Vlogs. Jogging G. Jogging 1 2 3 go. Ang gayam na ilot. Hindi lang maglaro. Pero wala siyang plano dyan na mag-jogging ta. Jogging ko no. Wala ka ako isa. Hindi na akong jogging dyan ko. Matar. Chat din na. Parang matingog man. Tingog kang. Yun, chat ka. Stress na daw. Stress. Matar ang buwan. Sa'yo mo kung matakot kay ang kuan ba? Takluban ba? Nayabo ba? Nakayagaw lagi? Tangatan ni ko rin. Kuan ba? Ang ilaga ba? Party na. Ha? Children's party. Oo, tama niya. Ulan. Basta kita dulu ako na. Buhay ka movie. Ang istorya mo mo na itong i-record. Simulan na ako eh. Panog. meanwhile, Guys, nasa iguan guys. Mas yung giwat guys. Guys, nasa iguat guys. Ha?
Ha? Kasi yung gibuhat. Nag-jogging na siya, jogging. Jogging na siya daw. Matagtiki mo eh. Matagtiki, boy. Gano'n jogging mo kakin? Kuwan na kayo ka na. Kay? Gusto na ko ipasiglit ang kuwan. Isa? Gusto na ko ipasiglit. Jogging ba kakin? Jogging ba ka? Ikaw, Lot? Ha? Gano'n kasi purpose madagan ka? Wala siya kamalo. Di ba mo jogging kin? Kakin? Sige, Bindi. Sige, Bindi. Ikaw lang, Bin! Uy, Kibo! So, ngayon guys, may battle tayo, beatbox battle. Ang kalaban natin ang representative nila si Bindi at si Abe. So, unang banat para ka Bindi, let's go! 1, 2, 3, let's go! Bom! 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 Wala ni. Mag-count ng 5 ha? 5 in 4, 3, 2, 1, let's go! Wala. Premise Bindi, 5. Bindi na ba? Bindi! Bindi. 1, 2, let's go! Patay, tindog na ron. Oh, sahay ka na? May kaya! Sabay. Let's go! Ba? Layan na, let's go! Animation naman na. With animation na ron. Gago! Layan na, pinarobot daw. Hindi, masaya po, sila beatbox. Magaling kang kupal ka. Dito, dali aroy. Dugaya po, ganun gaya mo man ba? What is that? Ninja. Oh shit! What is that? Patay. 4, 3, 2, 1! Mga bobo! Oh, gaya ay. May kayo yan! May kayo Sayo, robot. Robot na, animation na robot. 1, 2, 3, go. Ano mo ginagawa mo? Ninja. 5, 4, 3, 2, 1! Huh? Walk daw sa ninja, di. Walk daw sa ninja. 5, 4, 3, 2, 1, let's go! Hindi kaya rin! Si Jim Dahil sumali ka sa ating palaro, may singko man! singko ka. Undefeated champion, Bindi! Wait, sokol, oh. Puro bulok! Oy! Gidamay lang ah! Ay, Bindi. Mauna niyang imot dahil. Patay imot na imot. Kaya niyang imot. Oh!